Good morning, guys! My morning start. So today I'm going to make a tart. It should be mango or strawberry. So hi, Labsy. You're watching this vlog. So yeah, I'm planning it na kahapon pa. So, see you later. So we need to add more flour. Kapawis kanina pa ako nandito.
Nakakapagod. Dami kong hinugasan. Nakakapagod talaga mag-bake. Grabe, ang sakit pa ng paa ko. Tagal ko nakatayo habang naghuhugas. Oh, bakit? Umuupo ba pag naghuhugas? Natry ko yung yung strawberry jam, pati yung cream. Ang sarap. Kasi nalo ko dun sa may bread. Kaso sobrang tamis. So, ngayon, niluluto na po natin ang anong tawag doon? Tart. Niluluto na po natin yung tart sa baba. So, I'm just waiting. But pala, pinagsabay ko yung cream tapos yung crust, lutuin. Kaso, ginawa ko, yung crust inuna ko. Akala ko kasi di na ako gagawa ng cream. Akala ko jam na lang. So, wait. That it will only get better. You and me together through the days and nights. I don't worry cause everything's gonna be alright. And the people keep talking and they can say what they like. I don't worry cause everything's gonna be alright. I just want you close where you can stay forever. You can be sure. Dry lips. Boring. Quarantine. So we're done now for our cooking. Taste this. So, gagawa naman ako ng mango tart. Ayun rin yung procedure katulad sa strawberry jam. Halo lang siya sa sugar and everything nice. Okay. Nasa MasterChef ako, papagalitan ng ni Gordon. Kasi bawal mag-serve na merong metal sa gilid ng tart. Kaya nakatanggal. Ba't di mo tinanggal? Ha? Di natanggal. Ganyan no. Tinamad ako tanggalin. What's the verdict? Okay na lang. First time mo ko tumigan yan. Ang sarap naman ah. Oh? Easy boy. Ano? Anong lasa? Ang sarap naman. Huwag ko kanina sabi, sarap. Ang sarap nga. Wala na speechless ako sa sarap. Masasabi mo? Ah. Uy. Sarap. Sarap. Ano? Masarap ka. Uy. Natanggal ko. Cut that. Nakilig naman. Kalat ko tuloy. So, ito yung isang gawa. So, let's see.
ulit mag-leave. Gusto ko mag-leave. Oh. Binubulong ko lang niya. Wala kasi. Ah. Ano yan? Masarap. Nasaan na? Nasaan na? Inubos mo na.